Hi guys, good morning. CryptoKronosPhi again. So today's update lang natin yung crypto market. Ayan. So ngayon ay November 9, 2021. So let's go. So unahin natin si Bitcoin. Yan kahapon niya is malakas yung momentum ng buying natin dito. And the same time, nakita tayo dyan ng pattern which is ascending triangle. And then nag-breakout nga siya dito. And then yung mga possibility na price na puntahan yan is itong area na to. Okay, for a while. So kung susukatin natin to from here to here, ayan, sa neckline niya, clone lang natin. Ayan. So ito yung possible area which is nagmamaterialize guys dito sa yan, itong 72,000 or 70, pwede na diyan. Medyo malakas nga talaga kasi itong kung i-compare natin sa previous April nung nag-dump siya is medyo weak yung mga candle dito. And dito sobrang lalaki nung gayat, 'di ba? Ayan. Oh, yan. And then a breakout po tong all-time high. Ngayon, congratulations, all-time high ngayon ng Bitcoin. So, mapapansin natin is na talagang nagmaterialize dito yung bullish pattern ng tinatawag nating cup and handle. Oh, yan. So, nagkaroon dito ng neckline dito. Yan, neckline. And then, nag-dump yung price and then nag-consolidate dito and then nag-uptrend. Ayan, nagkaroon ng channel and then nag-breakout siya dito and ang target area niyan from here sa yung tinatawag nating resistance support level. So, nasukat natin to sa last video natin. So, ito rin yung sinasabing area which is 72,000. Pero let's see kung talagang kakayanin umabot dito sa 72,000. So right now is bullish pa rin tayo dito sa Bitcoin market. Okay, magaganda ng mga news ngayon. Kaya tuloy-tuloy ang pagtaas nitong si Bitcoin. Pero trade safely pa rin kasi baka magkaroon tayo ng may mga whale na mag-sale. Okay, so kailangan meron tayong tinatawag na trading risk management. So yun, pag-aralan natin mabuti kung paano yung gagawin natin. Pero so far, yan, na-breakout nga yung ascending triangle niya dito. And currently, I have position right now on Binance. And position size is 0.7425 BTC. And currently, I have 86.25% right now and nakaka-accumulate na ako ng 0.064 BTC right now and I have 4,300 USD ongoing profit on Binance. O kung sino yung mga wala pang Binance dito guys, ilalagay ko sa description yung aking link and pwede kang mag-register dyan. Makakuha ka ng discount fee sa trading mo every time na magte-trade ka. So, at the same time, subscribe yung channel natin para lagi kang updated sa ating mga video, tutorial dito, and mga techniques, and mga insight. Okay, so ano pang i-update natin guys? Ayan, Ethereum is nag-take profit tayo dito guys, and nag-form talaga din siya ng cup and handle dito. Ayan, cup and handle. So ayan, discuss na din natin to and the possible na target is yung 6,000 more or less and 5,900 USD. So, ayan. Saan tayo? Ayan. So dito, kailangan pa umangat siya ng at least 20%. 22% para maabot niya yung target ng from here sa neckline natin ay hanggang dito sa support level na tinatawag. Okay? Alright.
So next, update naman natin yung Cardano. So right now, Cardano is, yan, possible is na butas na nga yung falling wedge niya. Ayan. Falling wedge. Ayan, from here to here. Ayan, kagabi lang is nabutas na siya. And possible target niya, first resistance natin is 2.4. And the next resistance is 3 USD. Okay? So, yan. Pinopost ko to sa Discord and Telegram natin. Si falling wedge, keep on eye on the breakout. So, kung nag-breakout dito sa pababa, pwedeng ito yung area sa 1.4. Pero, since pataas, I'm looking forward na mag 2.4 siya. And currently, I have position right now sa Binance din. And I have 1,500 yan. 1,600 USD and kung 2 USD na ang ada ngayon, I have 3,200 USD plus 4,000 nasa ano na to, more or less 8,000 USD na yung running profit natin dito sa Binance. O guys, click mo lang yung link natin and pwede ka maka-receive ng discount fee dito sa Binance kung gusto mo ma-experience yung gantong klase ng trading kay Binance. Okay? And at the same time, I have position din sa Bingbon. And yan, I have running profit on Bingbon. Nag-entry ako sa price na 1.9 and then ngayon nag-profit, ongoing profit natin is 379 USD. Okay? So next update natin guys is yan, kaya sa possible tumaas yung ADA is na breakout, pwede masabi natin na breakout itong falling wedge niya. So lagi ko itong nababanggit sa mga video natin na malaki yung chance na pag nabe-breakout yung falling wedge is talagang umaakyat yan. Lalo na sa Bitcoin, ilang beses na natin na nakita yan sa Bitcoin. Okay, so next update is Filecoin. So sa Filecoin is medyo mabagal siya, but at the same time, itong triangle niya, okay, symmetric triangle is na breakout din, and then antayin lang natin siguro ma-breakout itong area na to bago natin masabi na talagang pataas itong Filecoin. Pero I'm looking forward na tataas talaga din itong si Filecoin dahil maganda namang itong coin din na ito. Okay, so yan nga, sa mga previous niya mataas siya kung mag-pump, and then kung bumababa din siya medyo mataas din. So trade safely guys. Okay, so I have position right now sa Bingbon. Ayan, nag-enter tayo sa presyo na 60.2 and right now I have 344 USD ongoing profit. So doon sa mga wala pang Bingbon account, so pwede ka mag-trade dito ng crypto and stocks. Ayun, at the same time dito sa isang platform sa Bingbon. Okay? So pwede ka rin mag-copy trade dito. Yun. So yan, total ko is 702 unrealized profit. Okay? So ayan, mas malaki din yung profit ko dito sa Binance. So yun. Ayan. And then bonus na lang din natin is yung SLP. SLP natin guys, itong symmetric triangles na breakout, at the same time target area, sabi ko nga pwede na magbenta dito sa 5 pesos nung last video natin. Pero and ito nga yung scenario, sinabi ko dito na kung hindi mag-close yung candle dito sa 5 pesos, at the same time dito siya mag-close sa pababa, and possible maglaro ulit yung presyo dito sa area na to. Okay, so tingnan natin kung saan siya mabe-breakout ulit. Okay. Ayan sa SLP. Shoutout sa mga scholar natin, at the same time do sa mga nakasubscribe dito sa channel. Okay. And nasabayan yung ating mga trades. Congratulations sa inyo. And shoutout, big shoutout. And guys, yun lang ang update natin sa crypto market. And kung nagustuhan mo yung video natin, you can like the video, and kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, you can subscribe para updated ka lagi sa ating ina-upload na video. Okay, so click mo na rin yung notification bell para yan,
para ma-notify ka lagi sa ating mga trading tutorial, the same time market updates. Okay, so yun lang, and more cryptos to come. Goodbye.